0962-806-7360. Art Construction Services. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Primiran dumarengal, paspasan la sa preparasyon na saray kabyangan na autoridad da sayay pangabot na undas. Ikara siyempre so talagan na kalerto da saya so selebrasyon na undas pangabot kang okay selebrasyon na undas da saya November 1 mong labatlat ni Bana to engineer da say agaw na Sabado. So undas kanyan na long weekend vacation na saray sampa pamilya da sayay pistay inatay yakwanda. Kanyan na usually ay arayan na panaon. So pakakagawa na say reunion na saray sampa pamilya. Manineng ira tateng tanagagik di tanda da say Metro Manila ray man tatrabaho tan bakasyon ira laradya da say Pangasinan nanduruan probinsya Yakulanda kanyan na manineng iray sampa pamilya no taga Kapangasinan siyempre yun sumpag Pangasinan kanyan na kalerto ira otoridad ditan at saray pantalan wala sarama lulugan da barko at ating tanagagik kan na aeroplano yan na saray kabyangan na otoridad at tawatan ira no na asiste da saray pasaheros
da sara may bus station, saray daungan na barko, paliparan, watan iran mani inspeksyon, tapyan januntan at nga po so nagaway to kamanya insidente. Balit maraan natan tatang tanagagi, no problem. Pero siyempre sansya na watan ni so pangiter na seguridad sara may kabaluyan ay mambakasyon na tatang tanagagi. Maran ko angko tasing ano saya pantutungtungan at insurgency at singa maraan ang gapo yung tanira na banta sa seguridad tiran na Pilipino tatang tanagagi sikatiran ng balay saya maingal natan yaga na pulto-pulto tiya issue at sa tani so saya pantatalaran na saray karakalan sa piano januntan at naindan na sa may hustisya tatang tanagagi so winaldas ya pundo na saya unbalay kanyan na natan so pitalaran da ang gada sarayan na kaplusan ya kumon wala ratay nakulong kumon wala ratan so nadusa ada saya impanwaldas na kwartay gobyerno utan sumaingal niya tatang tanagagi ay issue da sarayan kaplusan. Nira na impormasyon na balita da panamaglay na sayan na programa na nayari na pikasakayan ninyo nayari na si kayo so mikasakay da sayan programa talik na ay balay da panamaglay nasa may pangipawit yun nasa tay minsayo itawag yun mismo sa piano januntan at naiparuntal tanda naipasabi sa saratay ayo serbisyo publiko itekso labatan itawag yo 0945-183-4352 karatan so abrasaan basta walang personalan trabaho lang. Salaray kabandaang kuntan da barangay Manibok lalula ditan da satay Talipapa o pantutungtungan data na ya so Talipapa ditan da say Castillo Street ditan da kanto ya nagmaliw mutlaya lakuan nasaray kabarangay Tidtan ang kapupaso mo ugas satay panlalako nasaratay kabarangay Tidtan satay gilig na kalye talabatlante say kuy-questionan at amay masyadon matrapik yan ang paingat na say karsada ditan satan ya porsyon na Castillo Street ditan say barangay Manibok tatanot dati kuwanan na Councilor Randall Bernal da sa may pan tungtung da satan walay kokos walay tungtungan anto kasi marakep ay gawon ditan da satan ya lugar at no kasi mansansya ni o paulyanan iraratan irana kabaluyan timot ya mga almo nasamay pambilay tanagmalimot lan permanente ditan da satan ya lugar antayo atay Talipapa ditan da barangay Manibok tuwa may ibabagan ng Councilor Randall Bernal ya atan at bangunan kumatlatan ya kadangarem at ditan ilalako nasara may tatay tayo laki tiran sumisigay so sa may Nana Erelda
ya sira ditan da say dayat. Insan syempre wala ray digaton, malafi pisi-pising, pero malaglabat ya porsyon. May bakantin luti ditan mismo da say kanto, kaya pangangkaryan na nasaray Castañeda. Kara di Mayor Iday, Mayor Jonas, the late Mayor. At pupulyanan iray kabarangay ditan Manlaco. Siyempre, bayagmat, ya nagmaliw ya kapitan ditan, dasatan ya barangay. Si former the late Mayor Jonas Castañeda, kanyan inarnaro midtan, barangay Manibok. So, Castañeda, ay aga napupultot ya panangaro lapud panangaro damat ye papanang nangda sara may kabarangay mitan barangay Manibok kanya na kada eleksyon atan supaunan nasare Castañeda tay barangay barangay Manibok siyempre ditan talaga nanggapoy ni bagami say pananguloy nasaray Castañeda natan going back sa tay Talipapa at siyempre dimmukoy la natan dimmukoy la at atang tanagagi ka sikiran na kabarangay kuntan at dimmukoy la may panlalakuan nasa tay saray lumalako na pising sira karne wanto ka man iran taganoy laman ya atan at 20 tawag saya liwan 24/7 tanggapi labi mat ngaram kasabi kabuasan kasilungat no labi la siyempre nakalara pero diretso la sugabay tayo ni baga nalapo da sa may 2019 ta siyempre pandemic matlante diba imusura tay Talipapa kanyan na ang gadnatan balot ya okay la lanang pandemic at awad tan laratan ya diretso laran manlalako nga pinibagat satan ta mananap ira na legal pero ya paraan da panamaglay na sa tay panlalako datan pero at talabat lante at saya questionan ditan at samay siyempre dalan tanay shoulder na dalan at agmet na yari atan at panlakuan forever kanyan siguro saray kabiyangan na opisyalis itan da balay na linggian at man nununot ira nasaramay na yarin na kurang kudang no panon ya resolventan pinablimiran do barangel ya may agmet na siblatan iraratay kabaluyan tiratan ya manag negosyo yan walatan ya pantutungtong ya kumon ban arrive da samay win-win solution ya gana masyado na makapekto at say daloy na trapiko tanun-tanmat ya ganandian na say pananapan iratay kabaluyan titan da say balay na linggian particular ditan barangay Manibok tantakmat tatang tanagagik yaray opisyalis titan natan at talagan ng gapoy nununutunda no gingan saya pangkaabigan na sikatiran tagatan at balay na linggayan. Good morning, si former Kapitan Lanterado Barangay Manibok. Si former Barangay Kapitan Dan Paragas na Barangay Baay. Good morning. Si former Kapitan Joe Arias na Barangay Baay. Nga marakot dita na dabaya mga kapitan ni amigo tita nga man na susublayan kayo at panagulay okay ta
Morning mo, da saray dumarangal titan da baloy na Bugalyon, Pangasinan. Walay timawag si Jerome. Wala kuno'y nagawan okasyon. Nani ditan da say baloy na Bugalyon. Good morning, partner. Good morning, partner. At good morning, Mat. Sari dumarangal tayo. Sain bagta ka paborito, RJ. At napituyawan ta si Councilor Elias Villanueva na bali na Kalasyaw. Tapian mi kabatimat da preparasyon da ditanad balay kumuta si katuso sa may chairman nga sa may Committee on Peace and Order at pituyawan tayo si Councilor Elias at sain kapusan at ating tanagagik tapian kabatan tima sa preparasyon na bali na Kalasyaw at sa arapan ni Ondas. Councilor, good morning. Good morning, kapaborito, mga barkada. Yes. Sir Joseph, Tan RJ. Kanilang si RJ. Yes. Yes, kumusta? Napakagandang morning po sa inyo diyan at sa lahat po ng ating mga listeners diyan po sa 88.1. Yan, kompleto Councilor ha. Councilor, may kabat kami pa. At sa preparasyon na bali yun Kalasyaw at sa araw po niyo Ondas at tapian jaruntan at na igiya tayo irarayay kabaluyan tayo nagkalalo ray bisita at saray lubok na saray inaatida at sayay pansilibra tayo na Ondas. Ay on kapaborito Joseph. Sa ito, kapaborito Joseph, ilan araw na po namin na maaga pa lang pinag-uusapan na po ang parating na Ondas. Sa mga kababayan ko po, wag po kayong mag-alala dahil ibang-iba ang ating cemetery. Lahat po ng kasuluk-sulukan, mayroon na pong ilaw doon po sa cemetery. Dalawa po yung cemetery po natin na public doon sa Bunlag. Ganon din po, napakasipag at napakaayos ang ating Mayor Patrick Agustin Karamat. At saka ang kanyang kaantabay lagi si Vice Mayor Kevin Roy Quinto Macanlalay. Sa lahat po ng aming kasama sa Sangguniang Bayan ay nagkaisa po kami para sa mga Kalasyawinyo na dapat napakaganda at malinis po ang cemetery po natin. Kaya ini-invite ko po sila bilang committee chairman on Peace and Order na huwag po kayong mag-alala dahil sigurado po kayo pag nandito po kayo sa Kalasyaw, magiging safe po kayo dahil maayos po at maganda ang aming ginagawang para sa mga Kalasyawinyo sa darating na Ondas. No, untan si rin Councilor, ang kano nasabihan iray labi ang bilungat. At ang kapoy pagada, taliwalan ang bilungat at Campo Santo, laran na taktakot. Kapaborito Joseph, talagang pinaganda at pinaliwanag po ni Mayor Patrick ang ating cemetery po. Sa Bunlag and then dito po sa main na ating cemetery. Sa preparasyon balotad kinay, may daloy na trapiko na ani Councilor ta simpre entay mo la no dad karakol nasa retuto tanuluganan at paano na ani at mansasaksakan iray luluganan mo. Kapaborito Joseph, kailan lang nan kapigan niya agaw nan meeting kami. Kay Baray Kapulisan, Puso, Tansaray Council, ya talagang inunot at saray motorista na maging maayos ang ating traffic. Kaya wag po kayong mabahala dahil marami po tayong ibang daanan. Dito po sa Lasik, pwede na pong daanan papuntang Dagupan at saka doon sa may Pugo. Maayos po yun. Papuntang Panawang, dire-diretso na po yun. Maayos po ang gagawin traffic. At ganun din po sa mga papuntang Santa Barbara,
inaanyayahan ko na rin po sila na dahil yung Barangay Talibao, dito po sa barangay po namin, na maayos na po ang daan, pwede na po, dire-diretso po ng Santa Barbara po yun, at makakadiretso po ng Barangay Bunlag papuntang Malasiki. Kaya open na po yung Barangay Talibao. Ganon din po ang daan sa may Parungking, papuntang Dagupan, papuntang ano ba yun, yung Parungking, dire-diretso po ng hindi po, dito sa Mali pala yun. Papuntang Mangaldang. Oo. Opo. Sa may Tambak. So marami pong pwedeng daanan po dahil bukas po yung mga kalsada namin na ibang like Lasip, San Vicente, Banawang, Parungking, at dito po sa Barangay Talibao, kailan lang po inopen na po sa mga 4-wheel. Makakadaan na po lahat. Papuntang Santa Barbara, papuntang Bunlag. Kung sakali naman, Councilor, may mga mag-guide naman na ating mga poso, personnel. Yan po. Oo. Meron din, kung sakali po, Councilor, sa mga nabanggit po ninyo mga alternate routes na ipatutupad during the Undas celebration, meron naman pong mag-guide sa kanila sa ating mga motorista na mga public order and safety officers na mga traffic enforcers. Opo, talagang mayroon pong nakatoka po doon bawat dadaanan po ng ating mga motorista. Huwag po silang mag-alala dahil ngayon pa lang po, kahapon, talagang inaayos na po ang traffic. Oo. Councilor, may katanungan din ang ating kasamang kapaborito RJ. Yes, good morning, Councilor Elias Bellonema. Woo! Ayan, pagka naririnig na nila. Good morning po. Good morning. So, siguro yung panawagan na lang natin sa ating mga kababayan o kaya advice, Councilor. Yun nga po, itong parating na Undas, wag po kayong mag-alala dahil ang ating sementeryo ay napakaliwanag po. Maayos po ang pagkagagawa. Kahit magabihan po kayo, mayroon pong tanglaw na ilaw po. Huwag po kayong mabahala dahil 24 hours po na may magbabantay po sa atin. Kaya huwag po kayong taga-alinlangan na kahit magabihan po kayo, ay talagang punong-puno ng ilaw po ang ating sementeryo hanggang doon sa may Bunlag po. So thank you, Councilor. Yan lang ay patunay na pagka nagkakaisa yung yes. Kapaborito RJ, inamutan ko lang pagkanaunawa, imbitahan ko mo tiraso Kalasyawenyo, Saray Abinya, Kakaabay, Intiro na Pangasinan, Intiro na Arumia Provincia, sa opening na Photo Fest sa Inagawan December. Kaya inaanyayahan ko na po sila. Sing-singer na. Inaasahan din na makikita sa bayan ng Kalasyaw. Okay, so abangan po natin yan. At yung sinasabi ko kanina, Councilor, basta may pagkakaisa mga opisyales, talagang magagawa natin na maganda yung dapat nating gawin at ibigay na serbisyo sa ating mga kababayan. Di po ba? Totoo po yun. Nagsasama-sama po ang executive at saka legislative na pagkakaisa po namin dito. Talagang sulit po ang aming pagkakaisa. Paborito RJ. Okay, may pahabol pa si Kapaborito Joseph. Okay, Councilor, bitlay lamang may photo festival. Asing-singer latan kasi kaya rito ay Undas at ang sublay-lay bulan na Disyembre. Ang turara may programa nayari na talaranan nasaray kabaluyan titan at bali na Kalasyaw tan saray Arumira. Yan nayari mi piyesta at si kayo ditan at Kalasyaw. Actually, may say final to ya siguro ang gananita ang mga last 9 walay meeting may at saya so ni Pagaret Photo Fest. Kato na siguro mga duay simba po ang Photo Fest na gaganapin kung hindi po at kakayanin po ng ating mga kasama na magsisilid po ng almost 2 weeks siguro ang celebration ng Photo Fest. Kaya
mamaya may meeting pa po kami. Marami pong sorpresa ang ating pamahalang Kalasyaw para sa Puto Fest po. Lastly, Councilor, isa sa mga tumatak sa puso at isipan ng mga tao ay yung nagkaroon kayo ng napakagandang Christmas light sa inyong plaza during the time of then Mayora. Yes. Iyon po ba'y masasaksihan muli ng mga kababayan po natin? Mayroon na naman po, kaya abangan po ang lighting po ng ating giant Christmas tree sa bayan po ng Kalasyaw. Marami pa pong sorpresa para sa ating mga kababayan at sa mga karatig bayan po. Okay. Abangan po namin yan, Councilor, at maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak na kayo po'y aming makapanayam live dito sa ating palatuntunang Liknay Valley. Yes po, maraming salamat po sa mga listeners. At ito po si Councilor Elias Sidon Villanueva, lagi pong sumusuporta sa bayan po ng Kalasyaw. Yan ang trademark. Thank you, Councilor. Maraming salamat. Thank you, Councilor. Yes po. Okay. Yan ang masipag na Councilor ng Kalasyaw. Yes. Pag yun ang narinig mo na yung talaga yung trademark ni Councilor planchado na. Yung preparasyon nila sa selebrasyon ng Undas. Yan, okay. Sa bayan ng Kalasyaw. Magpapatuloy po tayo mga kapaborito. Samantala, narito muna ang ilang mga paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for the perfect holiday experience? DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan has you covered. Get ready for the Symphony of Hope, Harmonizing Hearts Christmas Concert. Join us for a breathtaking night of your favorite Christmas music, performed by orchestra and choir. Let's come together and celebrate the season. The concert is on Friday, December 5, 2025 at Stadia Hall 3. Tickets are selling fast, so get yours today at St. John's Parish Office. Look for Miss Maya Gabanan. Let yourself be swept away by a majestic performance of classic carols and festive favorites, all set to the theme of hope and unity. Bring your family and friends for an evening where music becomes a bridge and we harmonize our hearts as one. The Symphony of Hope Christmas Concert. Your holiday magic starts here. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat.
Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Tuloy-tuloy sa liknay, bali at ating talagagig, kalop kantabi ni siyempre Sari Magtaryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service, always. Tansay Magtaryan Lingkor, Magtaryan kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kantabi team ni at technical side at ating tanagagig, ang kapiarom, the only one, nalinlanagad puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Asumpa laman so summit, tuman ASEAN Summit man. At Kuala Lumpur at ating tanagagig at walay na imano daray netizens kapaborito RJ. Nan inawat in turnover la so sa may pan-host na sa may ASEAN. At saya untumbok ya taon 2026 at sa host country at sa Pilipinas. Nan in turnover daman so sa may chairmanship na ASEAN para 2026 at Pilipinas, di simagap si Presidente BBM. Sa anang nang nasaray netizens, di man at sa may balbalig at television, yawad man, akin ay, ta si pa'y impanangnan Presidente, agis, impanangnan Presidente, si Presidente Rodrigo Roa Duterte. May walay kyan, ang titawag na satan, di man may TV screen. TV screen. Walay pananawag na satan LED. LED, monitor. Monitor, yes. Siyempre, Bilanda. Wadjala, singa si kay mga wad. Joseph Bakani, kanda sa litrato, litrato, parang gano'n. Yes. Okay, nagkamali. Bakit ang naka-prepare na picture ni dating presidente? I don't know. Kasi sa ibabagada kapaborito RJ, dakol so sayang nasang. Yadjad satan niya agawan ASEAN Summit. Walalay na imano dan sakay. Yeah. Nan primero, nan papasamanuan irara may miyembro na ASEAN countries. Sa inaimano da, ang gapoy Presidente BBM. Sa ibabaga natin ng Sara may spokesperson na Malacanang, kasi
walad kaplusan niya meeting. Pero no mo, that's very impossible. Yung walad kaplusan niya meeting, anta wala schedule daratan. Atan may kiyan, atan may no simabikad sa kayapason, aliwamot nin official meeting tanawa. Singa adala na camera siguro or video, siyempre walay monitor, may mampapasamaw nan era. Dito official la? Official la, mambabanuan. Mambabanuan lara, mampapasamaw. Malara so gabay mo ni baga. Nakarto Sa gabay ko ibaga. Walay director ditan. May director si katoy mangibaga na schedule. No schedule na sari amin nga leader sa unlalabad stage. Wamban laran amin dapat ang gapulatay chichiboreche ya mitungtong ni Edarom ya. So antoy supay nagkulang. Di yung si katuman so tutuputan danatan kapabrita. Kasi sila yung nag-prepare Wala namang alam diyan si PBB, di ba? Anong sabi niya? Anong reaction niya? Ang reaction ngayon ng mga tao, sinadya ba na hindi paakyatin si Presidente BBM magdagabay sumipa sa manod si kato kasi all along, say according to Chika lang naman wag mo lamang luksab si PBBM. Pero akit agda tinawag to join the other ASEAN leaders in their pasamano photo ops. Natan lamot. Ano yan? Sinadya? Paano? I don't know. Siyempre, preparation. Si Kimat. Singa tanay, walay nagawan na selebrasyon na dibo kamula o dino birthday, di ba ratay EBP ra may yan audiovisual presentation, di ba kwan naka-prepare na ang mga yan, preparado hindi na. Hindi ko alam bakit kayo ganun. Sinadya ba ninyo? Wala na yung panunundan video. Yan parang pagpapahiya. Paano ba? Wala na yung panunundan video. Tagal na, mabuti kung kapon lang yung leksyon, pwede pa. May papasamano si PBBM at sa kaya ASEAN leader. Ito nyawa sulima to. Nanitan na yun talagang bakit kaya? Bakit kayo ganun? Tapos nung binigay niyo yung nagkaroon ng turnover ceremony meron ba yan? May nakuha ka bang dyan, video? Although kumakalat yan, kapaborito Ajay. Siguro totoo yan, DEI. Yes. Talagang DEI. Hindi pakalat ng mga anti-Bongbong Marcos. Hindi naman. Kasi maging sa mga legitimate na social media, mga media entities, kapaborito Ajay, ganun ang pinakita nila. Kailan yan nangyari? Nung nagtapos yung ASEAN Summit. Kailan yan? Kasi wala pa akong narinig na payag nung atapang babae about that. Hindi pa na-question. Hindi pa. Wala pa. Although ang pahayag ng atapang babae, meron silang pahayag kapaborito RJ. Mayroon na rin. Ito naman yung pahayag nila doon sa tariff. 0% tariff ng Amerika. Hindi. Yung sa issue natin muna. Wala pa. Pero wala may, kasi napag-usapan din yan. Wala pa. Pero sa inunadan na attention, so zero tariff. Na Amerika, at sa Amerika, ang itan na zero tariff at pigaran Asian countries tulad ng Thailand, Malaysia, at saka Cambodia. So yung tariff, para maintindihan ng kumpare kung manginginom, ano yon tariff? Ito yung ini-impose na tax sa mga produkto na dinadala sa Amerika. Yun. Kaya pagka may produkto tayo dito, limbawa, mayroon kang bagong ka muna. Dadali mo sa Amerika. Kailangan yung tax noon mababa lang. Dapat sana. Kasi mataas ang sinisingil sa atin 19%. Nako. Ngayon, humirit yung ibang ASEAN countries tulad ng Thailand, Malaysia at Cambodia na pinagbigyan sila ni US President Donald Trump. 0%. Yung kanilang tariff rate ngayon. So ngayon, napansin ito ng mga taong bayan ulit, kapaborito Ajay, mantutupot sulit daan danatan. Why? Apay akin bakit? Tauntan so singa may treatment. Treatment na Amerika at Pilipinas. Binigyan niya ng pabor yung ibang ASEAN countries tulad ng Thailand, Malaysia at Cambodia.
Pero ang Pilipinas na matagal na niyang kaibigan, bakit hindi niya nabigyan ng pabor? Bakit hindi tayo zero? Hindi. Hindi Mataas. tayo zero eh. Samantalang sa iba. Ano ba yan? Mayroon bang may tawag ka dyan eh. Mayroon bang hindi ko mabanggit eh. Favoritismo? Parang ganon? I don't know. Anong liknaan ng US President Donald Trump? Akin at kani sa Pilipinas. Saka nandun na rin lang si PBBM. Yes. Imagine this, kapaborito RJ. Ang US nag-impose ng 19% tariff sa atin, tariff rates. Pero tayo, Pilipinas, 19. Pero tayo sa Pilipinas, we do not impose tariff rates sa Amerika. 0% ingan. Pero ito naman ang ubat ng Malacanang. Pakinggan natin, kapaborito RJ, ha? Pinahulaanan ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Frederick Go, ang mga ulat na naiwan umano ang Pilipinas sa kasunduang zero tariff na inalok ng Estados Unidos at sa ilang bansa na kasapi ng ASEAN tulad ng Malaysia, Cambodia at Thailand. Paliwanag ni Go, hindi ito usapin ng pagkakawalang bahala, kundi isang desisyong pinag-isipan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang maprotektahan daw ang mga lokal na sektor na posibleng maapektuhan ng pagbaha ng murang produktong imported mula Amerika. So sa kwanto, we are trying to protect several industries in the Philippines such as rice, corn, sugar, and poultry. Teka, naalawa ka. So pinabulaanan ng Malacanang yung pagpabor. Hindi naman pinabulaanan. Kundi ang sinasabi niya, parang hindi nila parang hiningi. Kasi inoffer ng inalok ng Estados Unidos yung pagbibigay ng 0%, pero parang tinanggihan ng ating Pangulo because ito nga sinasabi ni Go ngayon, we are trying to protect several industries in the Philippines such as rice, corn, sugar, and poultry, na binigyang diin ang hangarin ng administrasyon na tiyaking ligtas at matatag ang kabuhayan ng mga Pilipinong nasa agrikultura at maliliit na negosyo. But I cannot see the logic sa rason, kapaborito RJ, no antoy benefit yan na ala na saray Pilipino at sa tanya parang tinanggihan na alok ng Amerika. So inalok din tayo? Most likely. Na kasi mag-zero. Kung inalok ng Amerika yung Malaysia, Cambodia, and Thailand, siguro hindi malayong aalukin din ng Pilipinas. Knowing for a fact na naging matagal na natin silang kaalyado. Ba't tatanggihan mo? Yun na nga eh. Ito ang sinasabi ngayon eh. They are trying to protect several industries in the Philippines. Kwanto? Kasi sa kwanto ng PCO, hindi ba pabor yun? Pabor yung pag inalok ka ng zero tariff, di ba pabor sa isang bansa yon? Dapat sana. Ba't tinanggihan? Yung pagkakaintindi ko kasi siyempre, kapag zero tariff ka, kapaborito RJ, dadalhin mo yung produkto mo doon. Di ba? Walang ibebenta mo nang ayon sa presyo mo. Oo, di ba? Di kikita yung mga farmers natin. Ba't parang may pinoprotektahan pa? So, kaya nga sabi ko sa'yo kanina, parang naluwak. Ako nga rin nahihilo. Bakit ganun? Pwede bang tanggihan yung offer na yun, kapaborito RJ? Pwede bang tanggihan? Imagine. Kung pabor sa atin, ba't mo tatanggihan? Pero ayon sa yung pagkasalaysay sa sinabi ni Go, parang mayroon pa silang pinoprotektahan. Kasi tinanggihan niya yung 0%. Mas pabor sila doon sa 19%. Bakit? At dahil daw, they were trying to protect several industries in the Philippines tulad ng rice, corn, sugar, and poultry. Sino kaya marunong dyan na pwede magpaliwanag din? Kaya nga, hindi ko maintindihan kami rin very nalilito sa mga... Ano ba yan? Sa mga likdaan na ganito Kasi sa pagkaintindi ko, pag zero, wala ka nang babayarang tarif. Oo nga. Ito mo,
Oo nga, bakit mo tinanggihan? Bakit? Kaya nga sabi, kaya nga medyo binrek kita kanina dahil antamay naluwak pa ako. Man-celebrate kay birthday. Yes, inindanda ka lang kay regalo. Hindi, dinokwan, diskwento. Pag tanggihan mo. Yun na nga. Bigyan ka ng diskwento sa isang place. Halimbawa, event. Kung saan mo gagawin yung event mo, sa tanggihan mo pa. Kaya nga, hindi ko maintindihan. Kaya nga, naluwak ko pa ako. Bakit kaya ganun? Ano kayang logic nun? Baka meron namang logic ang ating Pangulo. Hindi siguro pwedeng pakipaliwanag na lang. Papaliwanag lang at baka paliwanag na maigi para hindi naman kami manito yung simple lang na maintindihan ng masang Pilipino. Yes. Wag na yung masyadong malalim na English. Kasi kung minsan pag hindi nila naiintindihan, ala nang pakialam. Hindi nila naiintindihan Oo, pinag-usapan makapalo kayo, dagdag kini problema kunda. Di ba? Parang gano'n. Kaya kailangan maliwanag. Oo, dapat. Kasi pero yung maliwanag dyan, pagkakamali ba o sinadya? Yung sinasabi mo na i-introduce ka, tapos iba yung mukha na lalabas. Ito, i-play natin. Ano ba yan? Meron tayong naipadala kay Engineer Nixon Dacal. Engineer Nixon, i-play mo nga para makita natin na talagang totoo na ang naka-play doon sa audiovisual screen yung mukha ni former President Rodrigo Roa Duterte. I-play nga natin Engineer Nixon. Yung video lang. Makita lang natin na hindi ito gawa ng AI. Yan. The gavel symbolizes the authority and responsibility of the ASEAN Chairmanship, a commitment. Yan lang. Yan lang. Yan, nakita mo yun. Yung yung mukha ni stage for the handing over of the ASEAN Chairmanship. The gavel symbolizes the authority and responsibility of the ASEAN Chairmanship, a commitment. Yun ang tanong natin. Bakit? Stage for the handing over of the ASEAN Chairmanship. The gavel symbolizes the authority and responsibility of the ASEAN Chairmanship, a commitment. Di ba kapaborito, RJ? Kaya nga gusto kong marinig baka yung nagkamali. Audio, baka yung pinapakita yung dati. Nagkamali sila. Now, parang gano'n. O talagang nagkamali. So, siguro, wala pang reaksyon ng Malacanang dyan. Wala pang reaksyon ng Malacanang doon. Pero believe ako sa mga netizens, may mano sila May mano sila Alam mo ngayon, mas okay yung interaction ngayon. Mas alerto yung mga ngayon dahil sa social media. Yung mga tao. Yung mga tao. Yung mga madlang people. Alam nila yung nangyayari. Meron nga akong nababrowse sa social media. Asipot. Asipot. Sa kaabay to, opisyal. Ano yun? Wala kaabay to, wala picture na sa may dating opisyal na sa kongreso. Waman, insan, asipot. Di na mas gabay mo dyan. Ay asipot usayan opisyal kanto. Ay dako sabi mo to sa may asipat. Laingan. Laingan. Asipot lata na. It is isa sa mga dirtiest insect, diba? Pero diba? Yung asipot asipot sa gabay may baga mas dirty yung Andi. Mas gabay dami ni may asipot. Ato ka, mas dirty yung isa. Kanya mas gabay dami may asipot. Kasi pag pinili nila yung isa sa mga dirtiest insect. Yes. Naasipot yung anong tawag mo diyan sa That's marutak insecto. Pero mas pinili dami. Ano sa Tagalog yung asipot? Ipis. Nako. So ibig sabihin, matatawa na lang ako. Ibig sabihin, mas napakarumi nung isang siguro mas malalayon kaysa sa asipot. But ginusto pa nila yung yes. Natatawa na lang ako pag nakikita ko yung mga talaga itong mga Pilipino talaga kako. Well, ang natutulsulik na anda ka paborito, RJ, kasi umamasin pa nung damalante.
Oo, so ginawa damo lante. Kanyan amay putang na ulos, amay kwanda da Pangasinan sanok na linawa. Na linawa. Diba? Ani nang mo, walalay impasa na ICI. ICI. Kinaraw dalat ombudsman. Yeah, kinaraw dalat ombudsman. Ombudsman pa rin. Yes. So from ICI, ombudsman pa rin. Kinaraw na ICI at ombudsman. Yasugapan la na kaso si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, Senator Joel Villanueva, Senator Jingo Estrada, former Congressman Saldico, COA Commissioner Mario Lipana, former Congressman Mitch Kahayon Uy, para sa may anomalous flood control project si Kwanda. Pero sa ipitalaran na totoo, amay ngaran niya ilalo andan makapilala, yung kaiba ng former Congressman Saldico, ang gapo. Ang gapo. Baka ano lang, nililink lang, kulang pa ng evidence. Kaano kasi yung ebidensya patungkol sa kanya is yung sinabi lang nung whistleblower. Diba, na pagdadala ng pera. Siguro tinitignan pa nila. Kasi 'di ba sa kaso nga sabi nga nila baka ma-technical ka pa. Pero hoping na talagang tinitignan nila. Sana nga kapaborito. Kasi pinangalanan na 'yan eh. Talagang so mayroong kinahihinatnan in fairness yung ICI. Okay lang, pero di kaya too late na parang may nawawala. Parang gano'n. May na-exempt. Parang ibig mong sabihin, hindi pa maalis yung pagdududa. Yes, of course. Kasi ano yan eh, sasampan lang naman ng kaso eh. It's up to the ombudsman na, di ba, litisin at sila yung magsabi. Kung talagang mayroon silang kasalanan. Kasi sasampan pa lang, that is yung bunga ng kanilang investigasyon. Yan. Ano yan? Pero sana bilisan. Bakit kamo, kapaborito RJ? Kasong kriminal, di ba sa ano yan? Sa korte? Oo, kasi pandarambong yan. Yan ay administratibo, parang gano'n. Sa ombudsman. Alam mo kasi, kapaborito RJ, dapat mabilisan ng yes, ng ICI. Kasi tingnan nyo, 3 air asset ngayon ni dating ako Bicol Representative Saldico. Excuse me. Nakalabas na ng Pilipinas. Okay, nitakas na. Nitakas to lang. Kanya no mabaybayan. Di ba yun yung mga binebenta na? Sana, helicopter. Babawiin ko muna gobyerno. No nabawi dani. Tani paway tuloy. Siyempre, kinta na yun. Takyab ko mo pa. Sarag ng patatyaban. Sa tapat ba, akit ni maway? Ilan? 3? 3. Talagang mas matibay yan ha. Yung isa pang land lang, di ba? Yung mga kotse lang. Pero yan, air assets. Ito, air assets to eh. Kinabibilangan ng isang helicopter at isang aircraft o 2 aircraft. Talaga ha. So pagka nagkagulo dito sa atin, bye-bye, parang gano'n. Ay, maganda daw. May ready to na sila. Singara Superman kapaborito RJ. Bye-bye, dyan na kayo. Bye-bye. Walang tampuso, naluganan. Baka mayroon pang yan, mga, di ba, nasa Amerika kamo ngayon di ba? May mga pasun matlaya, di man la. Gabay ko ni ba kapre para matla. Ganyan mga yan di ba? Ay, kanyan di ba? Nununuton mo samantalang si Karen natilak ti dia. Makalis dia. Samantalang irata niya matatakaw. Anytime allegedly kamo tani sagapandiran na kaso. Allegedly. Hindi irata niya in general hindi ko naman binabanggit yung isang pagapangalan. Kasi maraming ganun di ba? Yes. Naka-prepare na sila, naka-position na yung kanilang pupuntahan. Di ba? Mga magnanakaw. Nakapagpundar na ng mga bahay-bahay outside the Philippines, di ba? Nako. They can fly anytime. They can fly. They can fly. Ay, socialist triangle. They have the means. Di ba? Ay, nako, 57 days more to go before Christmas. Mga kapaborito, magpapatuloy pa ang Liknay Balay. Kaya rin inasarian pakabatan pa imano, malalapunid saray, manangan tabay.
ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In the Twin City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Alas 8:35 oras na natin sa Liknay Balay. Kalupkan tabay ni siyempre sa magteryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service, always. Tansay magterilingkor, magteryon kapaborito, Joseph Canilang Bacani. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis. Ganon din kay Philip Angel Ferrer Liama. Sabi niya, Sir Idol, pa-shout out si Ernie Revilla, aka Estoy, ng Gigilunan, Mangaldan. Nakikinig siya ngayon. Uy, good morning. Kay Sir Ernie Revilla, aka Estoy. Bali-bali mo. So, Estoy, palayaw mo. Busing nga, Estoy. Pero marakot tan balot. Ha? May medyo say palayaw mo na may catchy. Siyempre agtanalingwanan. Pwesto. Yes. Something like Sari-Sari Store. O kaya Estoy Fishball. Di ba? Paalala sa publiko, bawal sa gitna ng highway ang tricycle, motorsiklo, e-bike, pedicab, bisikleta, kuliglig, at iba pang mababagal na sasakyan. Alinsunod sa Republic Act 4136. Ito po nabasa natin sa post ng Dagupan City Police Office na andun po yung kanilang motto, maasahan, malalapitan, mapagkakatiwalaan. Yan. Ang tanong ngayon, kapaborito RJ, napakaganda po ng saluubin ng batas na ito, ang hangarin ng batas na ito, yung Republic Act 4136. Kasi bakit? Apay akin para for the safety na saray akalugan, saray tricycle, saray motor, tan saray e-bikes, tan aron nira. Atan laba lanti tat sa ito po tayo natin kapaborito RJ, wala tayo untutumbok at saya. Yun sayan loy, say Republic Act 4136, wala ta so untutumbok at saya, wala ta so untutuwak at saya. Ang gano ang gapuray pupulis at dalan at wala rin untuwak, untumbok. Ay, sa serious. Kasi ng saman, no nanunutan ko ng saman, specifically ditanid balay mi, ditanid binmali ka paborito. Matintinuno si Manod Diking. Walay pulis. No. Wala rin pupulis. Yes. Mambabantay, mamamando. And lately, wala rin pupulis na lamang yung implement daya. Pagigiligan da, iraramay tricycle, arin motor. Pero ang tayo lalanti, sa Pinoy, unlike in other place, sing aliwan singa Jad La Union kapaborito ajay, sa i-feature da di man, La Union, papuntang Ilocos, ganon kapaborito ajay. Umpirag iray tricycle, di talaga. Wala rag gilig. Maunor ira. Jawet ang gano'ng kargam lamay ang mahiinang sasakyan dapat nasa kanan. Kanto ang gapo. Agdasisyaan, tawa man lang sang kanang nangda. May inong lakad bugal yun. Kapukot iraratan. Jad bin Maloy, may abid lam. No, walay pulis, maunor ira. No, ang gapo, back to normal. Kaya na may... Sa kwang kulanti ka paborito RJ, sana may ngipin. Wala matsungipon tutan kasi siyempre as a Republic Act walay penalties turatan niya. Kaulok tutan niya penalties ka paborito RJ. Pero sa problema lang ting. Who's gonna implement it? Yun. Diba? Tapos pagka inuli mo ngayon, mangguguro ulo na. Pasensya sir. Tigaw mo sige lang. Sinasay tapat ng Mr. Ramon Gutierrez, sa kwento. Who will implement this long time rule that is always being violated. Kasi ang pulis yamin. Pulis. I-implement na LGU. Wala ray poso. Diba? Eratan may part na force multiplier na pulis. Yes. Pero siyempre, tikitandara. Di mambayar rad munisipyo. Natan, hanggang kailan kaya nila magbantay. Say kwanto lang tiya sa kaya the problem is puro paalala. Hulihin lahat para matuto na. Hanggat walang implementasyon at walang nahuhuli,
paulit-ulit na lang. Actually, kwanta bawal ka paborito Diyan Pilipinas mahirap. Kasi pagka, di ba, pagka hinuli mo minsan at hindi ka naghuli, sarag tula manaya. Di ba? Yun. Unlike sa Rumiran Bansa, talagang naningning mo, maunur ira. Kasi may no contact policy, di ba? Yes, dapat ganun na rin, lahat. Actually, sa Manila, may ganun na eh. Pero, no contact policy. No contact policy. Sa lahat nga, sa lahat ng dako. Di ba? Sa Subic, ganun din eh. Yun, nabanggit mo. Kasi nung napunta tayo dyan sa Hong Kong, wala kang makikitang pulis sa kalsada. Wala. Ay, wala. Wala talaga. Pero pag nag-violate ka, nandun lang sila. Pero may mga naka-standby, nakamotor. Yun. Kasi tatawag lang eh. Meron silang parang command center. CCTV. Yes. Halimbawa, ito, ganon. Baging sa Japan, ganun din. Parang ipapirag da kainan. Tapos matik na yung doon sa cellphone papakita sa iyo anong violation. Pero dito siyempre baka kulang pa tayo sa budget. For that purpose. Sana nga kapaborito. Tama yung yung reaction, puro paalala lang. Puro paalala lang. Paalala lang. Yun ay untanag at saray mo unor. Ay yan. Responsible driver talaga. Di ba? Kasi alam nila yung batas. Wala rami aromya tricycle driver pero los buenos sa. Wag kayo magalit. Amay gagalo undan ni. Ay susilis. Gagalo undan tantanan. Ay gagalo undan tantanan. Arama may sutil. Pero wala ri aromya tricycle. Ay sa ko sana all kasi si Karala mismo volunteer piragira. Antada may speed na kasi. Kumon, na tricycle driver man so wala ka tanda. Wala eh. Ang dami pa ring mga wuwot. Ayun, wuwot talaga. Tricycle driver. Huwag kayo magalit ang pinatutungkulan lang dito yung mga wuwot. Pero pag maunor kayo, mabuhay po kayo. Dayon kayo. Kaya pakasil batas na yan eh. Pakasil mo pati muscle mo kapaborito. Di tani. Wala rin wuwot yung tanah driver. Tundaan mo patug-patug mo rin tan muscle mo. Pero ito may babagam. Wala rin mo unor mo. Noon tadakan ang ganag mura busina na makakaabala rin. Pira-pira. Sana ganun kayo. Sinyasanda ka ni. Paunanda ka la. Man, so style darami arum. Sana all. Sana ganun lahat. Yung talagang di ba wala may kampanya sama na martial law? Sa ikauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Sana maiba. Sana yun ang bagay na hindi nawala sa atin. Pero talagang ganyan talaga ata tayo eh. Alam mo nang bawal, ginagawa mo pa. I-apply mo sa pangkalusugan. Di ba? Alam na nilang bawal, ginagawa pa nila. Hanggang sa mamaya, magkakasakit na, hospital na. So, ganun yun. Wag naman, very cruel naman yung mamatay na kagad. Hindi, yung walang disiplina sa katawan. Mamamatay. Siyempre. Talagang mamamatay talaga. Yun. Kaya, kayong mga wuwot, mga tricycle driver, siyempre, pag walang disiplina, darating panahon, mahuhuli din kayo. Tama yun. Kasi sabi nga natin, walang nagtatagal. Walang forever na ganyan kayo lagi. Agontan ka paborito. Pati mga politiko na wuwot din. Hindi kayo magtatagal. Dahil siyempre, di ninyo pinapakinggan yung gusto ng taong bayan. Gusto ninyo dapat masunod. Dami kayo nire-representa ng mga magagandang programa, pero sa isip-isip nyo, ang iniisip nyo kung ilan ang makikickback ninyo. May mga ganun, di ba? Yes. Hindi kayo ay socialist triangle. Kayo naman, may mga sama ganyan at mga nangungurakot. Kurakot, letter K, nabubuhay kayo sa letter K, dyan din kayo babagsak sa letter K. Ano yun? Na yan? Karma. Yun ang kakibat niya, mga kurakot. Yun. Ay, naku. Uy, congratulations nga pala sa bayan ng Malasiki. Bakit? Kasi may nanalo tayong kababayan doon sa Strela in Manila. Oo. Boxing. Si Mr. Ballesteros ba yun? Nakita ko nga
nanood May mismo nakita dyan ko doon na mukha, si ano, Mayor. PBBM. Oh, nandun din siya, si PBBM, tsaka si First Lady. Nanood din sila. May nakita ako, Mayor. Mula sa bayan ng Malasiki. Si ang pangalan nun, si Mayor. Anak ng dating Mayor. Soriano. Mayor Soriano. Ayun, Mayor Alfie Soriano. Nakita ko doon. Nandun na mukha. Tapos nanalo yung pambato natin sa boxing. Yan yung mayor. Nagbibigay ng moral support. Congratulations. Magaling yan Alam mo, yung kaibigan natin yan. Good morning, sir. Long time no look Dati kasi yan na naging board member din sa dito sa Pangasinan. Yes. Tapos ngayon siya yung sumunod sa yapak ng kanyang ama, si Mayor Punsing Soriano. Yon. Mga media friendly ang mga yan Hindi ko pa napapasyalan na si Sir Alfie Soriano. Yon. Good morning. Ito si Ballesteros won by technical knockout. 5th round. Kita mo yan. Sa bayan ng Malasiki po yan. Nanalo sa Trela in Manila. Wow. Congratulations. Congratulations. So nandun si Mayor Andun si Mayor. Di ko lang Alfie Soriano. Alfie Soriano. Nakita ko to. Doon nanood din pala si former DILG Secretary Marojas. Katabi niya si First Lady. Tapos andun din si former Senator Manny Pacquiao. Katabi naman niya si PBBM. So, sinong nakalaban niya? Ni Ballesteros? Ballesteros yung nanalo. Taga Malasiki? Taga Malasiki. Ano yan? Siguro di ba yung dati dyan si Thriller in Manila, si Ali. Tsaka si Foreman. George Foreman yun ba yan? Tumayo yung Ali Mall dyan yes, tama. 1970s yata yun. And then the president then was the father of PBBM, si Apo Verde. History repeats itself. Filipino na naman. Kasi sabi nga dito, anniversary 50th anniversary commemoration of the Trela in Manila. Trela in Manila. Yan. Smart Araneta Coliseum sa may Quezon City. Kaya nga sabi ko nga, kaya may Ali Mall dyan tama. Sige. So, congratulations and mabuhay po yung ating kababayang taga Pangasinan. Lalo na sa Malasiki. Yes. Moral support na binigay ni Mayor Alfie Soriano. Nabigla nga ako. Yun to pala si Mayor Alfie. Sabi ko. Akala ko coach lang. Sino kayong coach to? Parang familiar sa akin kako. Alam mo, yun yung mga maalala ko noon, yung batang Pinoy na palagi tayong nasa top 5, top 10 o kaya single digit na yung natin, standing natin. Dahil syempre pagka may moral support talagang, 'di ba? May libit-libit mo, so may, 'di ba? Siyempre. May biskag, may inspirasyon. Inspirasyon na dali mo yung salita. Yung inspirasyon na yun ang magbibigay sa iyo ng lakas. Yes. Lakas ng loob at determinasyon na ikaw ay manalo. Para hindi naman mapirdi yung suporta na binigay sa iyo. Kasi 'di ba? May yung patnubang gagawin na sa dating ulay na Pangasinan. Kaya sa ranking tayo Tagay. Tagay na sports o pantutungtungan. Nansama niya to anto. Pero mabuhay ang mga basketballista na buhay-buhay yung kanilang, di ba? Yung kanilang maganda yun. Excitement dahil parang babalik ata. Sa dinig ko ayon sa interview natin kay Mayor Ming, yung parang Governor's Cup, yung Intertown Basketball Cup sa Pangasinan, which is maganda. Dahil iyan naumpisan actually naka third conference yan ng panahon ni dating Governor Espino, ngayon ibabalik, which is good. Alam ko, maalam ka dyan kasi isa ka sa mga kanyan
Ako yung alam ko yung nangyari dyan Kaya yung nasabi ni Mayor Ming na sana masungkit na rin ng Manawag. Dahil sa 3 conference na yan, Grand Slam ang Manawag sa second place. Naman. Sila yung pala naki-final game. Una sa bayan mo, sila yung nag-champion. Ganoon. Mga Melendez pa, mga magagaling dyan Yes. Nung una na conference, sila yung nag-champion. Ang kalaban nila is Manawag. Pangalawa naman, kung bayan mo, hindi pa huli yung bayan ko. Nag-champion naman ang Lingayen. At ang ka-final nila noon, Manawag din. At nung pangatlo, muntik na maging champion, nasilat pa ng Urdaneta City. Ilang Pero seconds? ang Manawag, nandyan palagi. Ilang seconds? Mga 3 seconds nasilat pa. Nasilat pa. So, alam mo, at that time, nakikita natin palagi na sumusuport, yun din, nagbibigay ng moral support si then board member, Ming Rosario. Now, is the mayor, siguro makakatotoo yung sinabi niya. Sana may nga, din siya sa sports. Lalo na sa basketball, si Mayor. Congratulations and good luck. Tayo untiratan, so aratay leader, unso suporta, sara may kabaluyan daya, may kukumpit like that. Kasi makapangita rila talaga na inspirasyon. Sana all kanda kapaborito RJ. Ito naman kapaborito RJ, magkakaroon na raw ng mga espesyal na korte na tututok sa mga kasong may kinalaman sa katiwalian sa mga infrastructure projects ng pamahalaan. Inatasan daw po ng Korte Suprema ang Office of the Court Administrator na bantayan at subaybayan ng lahat ng kasong may kaugnayan sa korupsyon sa ilalim ng mga proyekto ng gobyerno at agad magtalaga ng mga hukuman sa sandaling maisampa ang mga ito. Layunin ng hakbang na ito na mapabilis ang paglilitis at matiyak ang transparency at accountability sa paggamit ng pundo ng bayan. Ayan. Okay, maganda yan. Paglilitis. Para mabilis ang justice. Okay, bigyan 'di ba sa justice system natin ngayon sa mga kaso criminal, 'di ba? Meron ng nila ang araw din para matapos. Sa mga sana nga kapaborito RJ. Kasi pagka naglaylo na yung issue, yung diba? issue, yes. Wala na Pag hindi na napag-uusapan, wala na Di ba? Pagka, di ba, may kasabihan, justice delayed. Justice denied. So, sana mawala yung mga ganun. Diba? Kaya nga si Pangulong PBBM, lagi niyang sinasabi, napuputakti na siya actually ng mga text messages. Kasi siyang leader, gagana tundala. Siyang head gagana tundala. Ano ba? Ipakulong na yung mga sangkot sa plug scam kanto. Pandari totoo. Lalo na ngayon na may mga nasasangkot, di ba, na malapit sa kanya. Yun. Gusto nila, sabihin nila, bakit? Kasi lahat ito, nililinaw natin yung sinabi mo kanina, lahat po yan, puro lang sila suspect. Allegedly nga. Allegedly, wala pang talagang dinidiinan na talagang nagnakaw dyan. Di ba? Pero nga dapat madaliin. Kung walang kasalanan, di sabihin. Bahala ng taong bayan. Di ba? Bakit hindi nyo madaliin? Ang naririnig ko nga kay Pangulo, alam na natin kung sino sila. Di sampan na natin ang kaso. Pero sa kwantumalante, wag nating madaliin. Dapat siguraduhin natin na pag sinampa natin yung kaso, may makukonvict. At saka may matibay na ebidensya. Yes. May makukonvict. Kasi kung sasampay mong kaso, ma-absolve rin in the long run. Kasi makulang yung mga ebidensya. Siyempre, sayang din yung effort. Kumbaga. Saka mamaya may mga sa tagal, yung may bawi ang dala mo. So, dala. Pero sa kwanda mo, arum niya totoo kapaborito RJ, na mo. They have all the resources. They have all the powers. Bakit matagal?
Alam mo, may ano. What is taking their time? Alam mo, yung mapaglarong isipan ng kumpare kong manginginom, na mong sabi, madali lang namang bawiin yung sinabi nung isang yung whistleblower na nagdala ng basura sa bahay ng isang, sinabi niya, pinangalanan Madali lang niyang bawiin. Yun ang sinabi hindi pala niya bahay yun. Wala akong alam yun. Yun ang sinabi na bahay niya. Di ba? Kaya kung nasabi yung pangalan niya. Di ba? Ang dali-daling. Socialist Ryan. Ganun lang kadali. Mabuti kung, di ba? Kaya ang ebidensya pinagtitibay. Mabuti kung siya mismo. Di ba? Yung suspect mismo ang awan. Kaya nga may mga ano yan Ba't nila ano yan? Baka dinadawit lang. So yung isipan din ng mga sumusubaybay, mayroong mga ano yan, kanya-kanyang pananaw diyan, di ba? Dadawit yung labat na nakalaban yung tanong tumbok ya ganito, di ba? Parang ganoon. Ngayon kaya siguro pinagtitibay yung mga ebidensya. Para at least pag naisampa na matibay. Yes. Ganun yun. Bagay. So let's wait and see. Sino kaya ang unang papasok doon sa sinasabi ni 200 na Secretary Remulla na John Beck naman yun. John Beck ba yun? Sa DILG. DILG Secretary. Yung isa si Boying. Remulla. Yes. Yung isa si John Beck naman. Nasa ombudsman na ngayon. So, tingnan natin kung sino ang mauuna. History yun, kapaborito RJ. Sinong Justice Secretary natin? Wala pa ba? Natuturo. Justice Secretary, wala pa. Kung lang OIC lang yung nakaupo sa ating Justice Department. Tingnan natin, baka meron na rin at the back of his mind ni Pangulong BBM, baka meron na rin siyang napipisil pero wala pa rin inaanunsyo hanggang sa kasulukuyan. Kasi kailangan talaga magkaroon dahil sila yung talagang dapat ding mapagkunan ng impormasyon. Di ba? At siyempre, kapaborito RJ. Naging justice di ba? Naging kilala sila, si Secretary de Lima. Yan saka si Secretary sino yun, yung nagtakip ng lapayag niya. Nagsasalita si Senator Miriam Defensor Aguirre. Naging ano din yun. Magaling din yun. Yung tinamin ni Senador Miriam Defensor Santiago. Saka si Crispin Duguya. Kaya maganda na mayroon talagang tatayo na Justice Secretary na lalo na ngayon kainitan ng mga sampahan ng kaso. Di ba? Sana. Meron na kapaborito RJ. So paalala lang natin sa ating mga kababayan sa pagsapit po ng undas, lagi po tayong mag-ingat lalong-lalo na sa biyahe. At siyempre ipagdasal natin yung mga mahal natin sa buhay na wala na sa ibabaw ng mundo. Sige. Tanggap po malam yung oras milalaman ng kapaborito RJ. Antabayan ang susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Ito po yung mga lingkod sa Liknaay Balay. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tan sa Magtor Lingkor, Magtorin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side engineer Nixon Dakal. Siya po mga kapaborito bukas. Mayroon pa tayong Friday, Thursday ngayon. At 30 manaya natin. Puro mali-mali Kala ko 30 na kahapon. It is. Okay, so see you po mga kapaborito bukas. Dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduro manlignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan.